Kidlat ng Silangan, Matthew 24:27. Like po ninyo and subscribe at i-share po ninyo para mapanood po ng iba pang mga kapatiran. Oh, hallelujah. We bless your name, O God. Your presence is heaven to us, Lord. Salamat sa iyong presensya, O Diyos. Dahil sa iyong presensya, dawa na namin, O Diyos, ang langit na kapiling ka. Salamat sa pagkakataong ito, O Diyos. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong pagsama sa umagang ito, O Diyos. Hayaan na sa oras nito, patuloy niyo kami puspusin sa espiritu niyo, O Diyos, at hayaan na sa aming kalagitnaan, sa aming pag-aaral, sa aming pagkukulay niyong salita. Dalangin po namin na pangunahan niyo ang bawat isa, at naniniwala kayong Panginoon na sa umagang ito, sa araw na ito, may babaguhin ka sa aming pananampalataya, O Diyos. Bibigyan niyo ang bawat isa ng abilidad upang sa ganun ay patuloy pang lumago ang aming pananampalataya, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa pagkakataong ito at inaangkin po namin ang katagumpayan ng iyong gawain sa araw na ito at inaangkin po namin ang iyong pangungusap, ang iyong salita ay magbibigay sa amin ng kalakasan upang sa ganun ay patuloy pa kami kumapit sa bawat sitwasyon ng aming buhay. Maraming maraming salamat, O Diyos, sa katagumpayan ito at ang lahat na nakadama ng pag-ibig at presensya ng Diyos ay magwi ka lang. Amen. Sa inyong lahat. So kung bago pa tayo pumunta sa ating topic, so let us review first. Amen. So re-review po natin. So last time na tumayo po ako dito, so akin pong i-share sa during that time about Philippians 1 chapter 1 verse 12 to the following verse. So nakita natin dito yung kalagayan ni Paul yung siya ay nakakulong. Amen. So, makikita natin na sa kabila ng kanyang naging sitwasyon during that time na siya ay nakakulong, ay hindi niya tinignan yung kanyang sitwasyon na hindi niya tinignan yung mga pangit na mapangyayari sa kanyang nangyayari sa kanyang buhay. Amen. Even yung pagkakakulong sa kanya, even doon na siya ay nakakulong, ay sinisiraan siya ng mga kasama niya sa iglesia. So, hindi niya pinansin yun, kundi bagkos ay mas binigyan niya ng pansin yung mga magagandang bagay na nangyari sa kanyang pagkakulong. Amen. So patatandaan niyo during that time ay ang naging ano natin ay sa ang naging topic po natin during that time ay marunong dapat tayong humanap ng kaligayahan o how to find joy in the midst na magulo ang buhay, magulong sitwasyon, magulong buhay. So nakita natin sa buhay ni Paul kung paano ba siya humugot ng mga magagandang bagay sa mga nangyaring sa kanyang buhay. Amen. So nakita natin dapat marunong tayong una ay see the good, marunong tayong tumingin ng mga magagandang bagay sa mga nangyayari sa ating buhay. Amen. So dapat pala kapag may nangyayari sa ating buhay, huwag ho natin tignan yung past, yung mga negatibo, kundi sa positibo. Amen. So learn to see positive things sa mga bagay na nangyayari sa atin. And also na-discuss natin that time na kung marunong tayong tumingin ng mga magaganda sa ating buhay, dapat tignan natin kung ano ba yung naitulong nito sa atin. Amen. Kung ano yung mga nangyayari sa iyong buhay, ano ba yung naitulong dito sa iyo, amin, sa sitwasyong ngayon yung nangyari sa iyong buhay? Although sabihin natin na napakapangit na nangyaring during sa mga nangyari sa iyong buhay, even ng COVID na ito, sabihin natin pangit, pero kung titignan natin may magandang naitulong ito sa iyo. Amen. Maaring mas nakabanding yung pamilya mo, nagkaroon ka ng time, so mas lalo ka pang napalapit kay Lord. Amen. So and number two, na nalaman din natin kung ano ba yung naitulong nito, na yung naitulong na pangyayari niyan sa iba. Amen. Nakita natin na during the COVID, nagkaroon tayo ng lockdown.
nagkaroon tayo ng talagang sasabihin natin napakapangit na nangyari sa taong ito. Subalit nakikita natin na kung paano kumilos ang Diyos. Amen. Kung paano pa tayo mas lalong napalapit kay Lord. Then nakita natin kung ano ba yung naitulong sa gawain ng mga pangyayaring yun. Kung yung mapapansin no, during itong pumutok ang COVID, di ba mapapansin nyo sa mga Facebook, ang daming mga naging online services. Daming nag-share, di ba? Daming nabuksan na nagtuturo, daming churches na instead na sa simbahan magturo, pero nagkaroon ng oportunidad na magturo through online. Amen? So makikita ho nyo na tapagamat ganyan yung nangyari, may nangyaring maganda. Hindi lang sa atin, hindi lang sa iba, maging sa ating iglesia, sa ating simbahan, na nakatulong pa nga ito upang sa ganun may palaganap ang salita ng Diyos. Amen? So, although hindi natin physically na maabot sila, pero through Facebook, naabot ho sila ng mensahe ng Diyos during ng pamamagitan ng COVID na ito. Then that, and also na-discuss ho natin na seize the chance. Amen? So dapat marunong tayo mag-grab ng opportunity sa lahat ng mga nangyayari sa ating buhay. Amen? Dapat marunong tayong mag-grab ng opportunity na mas lalo pa tayong mag-grow kay Lord. Amen? So, kahit na ano man yung nangyayari sa ating buhay, so, sabihin natin na nangyari yan upang sa ganun ay mas lalo ka pang mag-grow kay Jesus. Amen? Kung titignan mo talaga yung mga nangyayari sa iyong buhay, isa great opportunity upang sa ganun ay mas lalo ka pang lumago kay Lord. Then, na-discuss natin yung time dapat mayroon tayong grab ng opportunity na mas lalo pang mag-glorify ang Lord sa ating buhay. So hindi lang sa mga magagandang bagay dapat natin purihin ang Diyos, kundi dapat marunong din tayong magtaas ng kamay, magpuri sa Diyos sa kabila ng mga nangyayari sa ating buhay. Amen. And also na-discuss din natin that time yung chance na magpatuloy pa tayo kay Lord na maglingkod. Kahit na anong nangyayari sa ating buhay, nakatulad ni Paul, na pagabat na sa kulungan siya, pero bagay hindi naging hadlang yung kulungan sa kanya, kundi mas lalo pang nagkaroon siya ng oportunidad during nasa kulungan siya, mas lalo pa siyang nabigyan ng oportunidad upang maglingkod sa Diyos. Amen? Maari nung during that time nasa kulungan siya, maari yung mga kasama niya sa kulungan is nakapag-share siya ng Word of God. Amen? So, ganyan din sa ating buhay. Dapat natin malamin na sa kabila ng mga pangit na nangyari sa atin, siguro tinuturuan lang tayo ng Lord upang sa ganun ay makahugot tayo ng mga bagay na pwede natin i-share sa ating kapwa. Amen? Kasi once na pinagdaanan mo pala yung isang bagay, di ba? Once na pinagdaanan mo yan, then napagtagumpayan mo, di ba napagandang patutuo yan sa iba eh. Why? Kasi makikita nila kung paano ba kumilos ang Diyos sa iyong buhay. Amen. Then, and also, dapat kung paano tayo makahanap ng kagalakan is to serve the people. And during the na-discuss natin na ang paglilingkod sa Diyos ay isang bagay na pasasayahin ka. Amen. Pasasayahin ka ng paglilingkod mo sa Diyos. Amen. Why? Kasi alam mo yung pinaglilingkuran mo ang siyang source ng lahat ng pinagkukunan mo, ng lahat ng bagay na sa iyo. So, parang napakasarap na naglilingkod ka sa Diyos na alam mo na siya lahat ng pinagmumulan ng bagay. Amen? Parang confident ka sa iyong sarili. Why? Kasi naglilingkod ka sa Diyos na alam mo lahat ng pangangailangan mo sa iyong buhay is hindi kaya, kundi talagang tutugunan ng Diyos. Once na you have faith, basta naglilingkod sa kasanya, talagang ipoprovide ng Lord. Amen? So, talagang pasasayahin ka ng Diyos sa paglilingkod mo. Even though na napakaraming mga trials, so, isa part na paglilingkod sa Diyos yan. Yung mga pagsubok. Why? Kasi diyan ka mag-grow, diyan ka lalakas, diyan ka makakahugot ng tunay na pananampalataya sa Diyos. So, bakit ko ba ito binalikan? So, why? Kasi yung topic ko natin kasi nito is may kinalaman dito. Kung titignan nyo ay yung hindi ka makakaharap ng mabuting bagay, hindi ka makakapag-grab ng chance na makapaglingkod sa Diyos, hindi ka makakapag-serve kahit sa, you cannot serve the people or the God without faith. Amen? Di ba hindi mo makikita yung kagandahan ng lahat ng nangyayari sa iyong buhay kung wala kang pananampalataya sa Diyos. Amen? Kasi kung titignan mo, kung wala kang pananampalataya,
Paano ko, bakit pa ako maglilingkod sa Diyos kung ang lahat naman ang nangyayari sa akin ganito, ang lahat naman ay pangit ang nangyayari. Amen. So, once na you have faith, hindi mo titignan yung mga pangit na nangyayari sa iyo, kundi tinitignan mo yung mga pangit na nangyayari sa iyo, kundi isang oportunidad upang sa ganun ipatuloy pang lumago sa Diyos. So, sa oras pong ito, samahan niyo po ako na basahin ang message ng Lord sa Luke 8. Yan, kunti na. Amen. Luke 8:43-48. Ang sabi niya diyan, and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. But no one could heal her. She came out behind him and touched the edge of his cloak. And immediately her bleeding stopped. And 45, who touched me? Jesus asked. When they all denied, kung mapitingnan niyo, talagang tinanong ng Lord nung may humihipo sa kanya, talaga bang nagkaroon siya ng interest kung sino ba yung humihipo sa kanya? Amen. So sa ating buhay, kapag once na naranasan mo yung kapangyarihan ng Diyos at na magkakaroon ng interest ang Diyos sa iyo, kung sino ba yung humawak sa iyo? Amen. So sabi yan, who touched me? Jesus asked. When they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. But Jesus said, Someone touched me. I know that power has gone out from me. And 47, then the woman, seeing that he could not go unnoticed, came trembling and fell at his feet. In the presence of all people, she told why she had touched him and how she had been instantly healed. Then he said to her, Daughter, your faith has healed you. Go on in peace. Amen. Amen. So sa oras po ito, ay titignan mo natin dito yung naging kung anong klaseng pananampalataya ang meron ang babaeng ito. Amen. So sabi ho ng Google, ang faith daw ay isa complete trust or confidence in someone or something. Amen. Pag sinabing complete, it means ay walang halong doubt, kundi talagang palagay confidence ka na ng lahat ng bagay na pinalangin mo, lahat ng hinihiling mo, confident ka na ibibigay sa ito. Ay, kasi ayun ang sabi ng faith. Ayun ang sabi, it's confidence to someone. But tiwala ka sa isang tao na is either nangako sa'yo ng mga bagay. So, once na sinabi mong complete trust, it means walang lugar sa iyo yung doubt. Amen. And Hebrew 11:1 said, now faith is a confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. So ito ba yung mga bagay daw na nananalig ka sa mga bagay na kahit hindi mo pa nakikita, alam mo nang darating. Alam mo nang makakamit mo. Amen. So, gayon yung gusto ng Lord sa ating buhay. Kung papansin ninyo, yung babaeng ito is grabe yung faith na meron siya. Amen? Kasi kung wala kang faith, ang hirap umusad. Actually, sa pag ang isang tao ay walang faith, ang hirap umusad sa kanyang buhay. Why? Kasi ang daming mga pangarap ng Diyos na hindi magkakaroon ng katuparan. Amen? Kaya nga, dapat once na gusto mong umusad, dapat siguraduhin mo yung faith mo malakas. Why? Kasi sa isang Kristiyano, talagang aatakihin ka ng kaaway upang sa ganun yung mga pangarap ng Diyos hindi matupad. So tandaan mo natin, ang lagi ang kaaway, lagi nakaabang yan sa'yo. Once nakita ka na nagkaroon ka ng doubt, so para bang binigyan mo ng pintuan ng kaaway upang sa ganun ay pasukin ang iyong buhay. So tandaan mo natin na nag-aabang lagi ang kaaway ng ating sasabihin. So dapat po natin tandaan na lagi mo natin bantayin ang ating pong sinasabi. Hindi mo niya alam yung nasa isip natin, pero once na sinabi ho natin, so ito yung nagiging daan ng kaaway upang sa ganun ay atakihin tayo. Kung ating pong papansinin, itong babaeng ito ay napaka-unique yung pagpapagaling sa kanya. Eh, pansin niyo ba? Kasi wala hong sinabi dito na behold, walang sinabi na behold, be healed, stand up. Kung mapapansin nyo, wala ho eh. Wala hong sinabing ganun ang Panginoon, kundi
Ang tanging sin, ang ginawa lang ng babaeng ito ay nanampalataya na kahit mahawakan man lang yung laylayan. So kung papansin niyo talagang napaka-unique yung pagpapagaling sa babaeng ito. Wala siyang walang hindi man lang siya sinabihan ng behil, stand up. So talagang wala, kakaiba ho siya. Hindi man lang siya hinawakan ng Panginoon. So ang kwentong pong ito, ang passage pong ito is about tungkol sa babaeng na sabihin natin is a hopeless, na nagkaroon ng hopeless, pero during na encounter niya ang Lord, nagkaroon ng pag-asa. Amen. So sa ating buhay ganyan din minsan. Minsan feeling natin wala na tayong, we are hopeless, but once na encounter natin ang Lord, doon ho nabubuhay na may pag-asa pala tayo. Doon nabubuhay sa ating puso yung pag-asa. Why? Kasi ang Diyos ang nabibigay ng pag-asa sa atin. Amen. Maybe sa ibang tao lagi nang sinasabi na ang tanging huli ko lang pag-asa ang Diyos. Amen. Lagi nang sinasabi ko, minsan huli na lang natin nilalapitan ang Diyos, pero ang totoo si Jesus lang naman ang tanging pag-asa. He's not the last hope, but he is the only hope we have. Amen sa ating buhay. Tandaan ho natin yan. Tandaan ho natin na there is no hopeless. Those hope is in God. So lahat ho tayo na may na ang pag-asa natin sa Diyos, hindi tayo mananatiling hopeless. Amen. Kung titingnan ho natin, lahat naman ho tayo may faith eh. Amen. Lahat tayo may faith. Kaya nga tayo tinawag na mananampalataya kasi may pananampalataya tayo. Amen. Pero the problem is sa abilidad tayo nagkakatalo. Amen. Maybe some others walang abilidad upang sa ganun ay i-turn on yung ating pananampalataya. Yung pananampalataya natin. Maybe some other here is naka-off yung pananampalataya nila, or maybe iba sa atin ay hindi ganun kalakas yung abilidad upang sa ganun ay buksan ang pananampalataya natin, o kaya muli pa na iangat natin ang ating pananampalataya natin. Tandaan ho natin na once naka-off ang ating faith, so it means ay naka-on ang doubt, ang fear, ang takot sa ating buhay, ang ating doubt. So titignan mo kung once na wala kang naka-off yung fear mo, lagi kang may takot sa iyong buhay. Amen. Especially ano, nung nangyari sa akin sa Pilipinas, talagang totally naka-off ang aking faith. Aminin ko talaga ito, talagang nagkaroon ako ng worry. So imagine that, na talagang nag-worry ako. So ganun pala yung mangyayari sa iyo once na naka-turn off yung faith mo. Talagang yung worry, yung takot na doon sa iyo. Para bang kasi during that time talagang feeling ko hindi na ako makakabalik. Lahat ng promise talagang totally wala nang hindi na magaganap sa akin. So kung talagang kung titignan mo, ganun pala yung mangyayari sa iyo once na yung faith mo naka-off. Ang daming papasok sa iyong isip, ang daming mga pangarap na hindi matutupad once na naka-off ang iyong pananampalataya. Meron akong nabasa na isang sa Messenger, sa Facebook, ang sabi niya ay, kasi ang ganda ng kanyang sinabi dito eh, faith is the switch that turns the impossible into possible. Amen. Di ba? Faith is the switch that turn the impossible to impossible. Yung faith pala daw, kaya niyang gawing posible ang imposible. Once na you have faith. So ganun pala kapangyarihan ang faith na kung sakaling meron ka. Kaya nga, di ba ang sabi ng Bible, kung meron ka lang kasing liit ng mustard, kaya mo daw ilipat, sabihin sa bundok na tumalong ka sa dagat. So, ang hinaharap lang sa atin ng Diyos ay kasing laki ng mustard seeds. Pero once na lumiit pa sa mustard seeds, so, di ba, para bang malaking question mark na yan. Kung talagang, so, dapat tanungin natin sarili natin kung tayo ba'y lumalago sa Diyos o hindi. Amen? So, number one, and the title of our message is Turn on your faith. So in this passage, sa ating pag-aaral pong ito, God will teach us how to turn on your faith and how to turn off your fear and doubt. Amen. Amen. So tuturuan tayo ng passage to na kung paano ba buksan ang pananampalataya at i-turn off ang iyong takot at iyong doubt, at dapat matuto tayo kung paano ba i-turn on ito. Amen. Kung paano ba i-turn on yung faith natin na meron tayo. Kasi once na hindi naka-turn on yan,
Kapatid, ang hirap umusad, ang hirap lumago sa Diyos. Amen. Mananatili ka lang tagaupo yan. Amen. Hindi pinangarap ng Diyos sa tagaupo ka lang. Amen. Hindi, walang lumalago sa sitting ministry. Amen. Even the sleeping ministry, walang lumalago. Amen. So number one, how to turn on your faith. And the question is, how to turn on your faith. Amen. So sa oras na ito, tuturuan tayo kung paano ba i-turn on ating faith. And number one, how to turn on your faith, move on. Amen. Move on. Ang sabi sa 43 and 44, ito ang sabi niya eh. And a woman there who has been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her. She came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately his bleeding stopped. So I want you to know na nalalabas yung pananampalataya mo, matuto ka lang mag-move on. Amen. Kung titignan nyo yung babaeng ito, 12 years na dinudugo. 12 years ang dinudugo pero continuous pa rin siya nag-move on eh. Amen. Hindi naman siya nag-stop kahit na siya nagdudugo ng 12 years. Hindi naman siya huminto eh. Amen. Dinudugo siya ng 12 years pero hindi siya huminto. Kung sabi diyan ay 12 years siyang dumudugo, maybe sa atin dito ay 12 months na walang trabaho, pero minsan para bang gusto na natin mag-stop. Diba? Maybe some here now 12 years nang na bankrupt yung negosyo, or maybe some here is 12 years nang o 1 year nang hindi sumesweldo. Subalit, sabi ng Lord, huwag kang huminto eh. Move on. Kasi ang move on daw pala, ang sabi dito, ang move on daw it means do something else. Do something else to progress. So, ibig sabihin yan, pwede kang mag-move on kahit nasasaktan ka. Amen? Pwede kang mag-move on kahit may pinagdadaanan kang mabigat sa iyong buhay. Amen? Pwede mong mag-move on kasi yung babaeng ito, 12 years na dinudugo eh. Pero, nag-move on siya. Why? Once na nag-move on ka pala, doon mo makikita na nag-turn on na pala yung pananampalataya mo. Amen? Once na naghahanap ka ng mga bagay na paraan upang sa ganun gumaling ka, di mo alam na, di mo napapansin na nag-turn on na pala yung pananampalataya mo. Katulad yung babae nito, sa palagay mo ba natin kapag hindi siya nag-move on, di niya mahahanap na kanya yung kagalingan na hinahanap niya? Hindi, di ba? So, move on means do something else to progress. Pwede kang maglumago, pwede kang tumag-progress kahit nasasaktan ka. Kaya yung babae nito, kahit dinudugo siya, tuloy pa rin yung awit ng buhay, amen? Tuloy pa rin yung awit ng buhay niya eh. Na even she is the lowest state of his life, of her life pala. Right. Amen? Amen. Lowest state of her life. So titigyan mo talagang nasa pinaka, napaka grabe yung pinagdaanan niya. Pero tuloy pa rin siya sa pag-move on. Oh, amen? Amen. Ayan. So, alam niyo. Ayan, nakakanyarbis talaga. Lalo nakapag-live. Hi. Ayan, so I want you to know it's okay not to be okay. Amen. It's okay not to be okay, but don't stay that way. Amen. Pwede kang hindi maging okay, pero huwag kang manatili sa ganyan, huwag mong tambayan. Amen. Kasi yung mga iba ginawa ng tambayan eh. Yung ano, kaya tingnan niyo mga broken-hearted. Amen? Tingnan nyo mga broken-hearted. Amen? Once na nasasaktan niya, kuminsan ayaw na mag-move on. Amen? Alam nyo ba yung mga ayaw mag-move on? Walang ginagawa. Amen? Walang ginagawa yung ayaw mag-move on. But itong babaeng ito, kahit na nasasaktan, nag-move on. So it means kahit na nasasaktan ka pala, pwede ka magtagumpay sa iyong buhay. Amen? Kasi broken-hearted ka na nga, ayaw kong mag-move on. Diba ang hirap niyan? Para bang kuminsan nasa isang sulok ka na lang bago nakatulala ka, bago maririnig mo pa yung team song niya ng hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka, eh iniwan ka na nga, diba? Diba? How can you progress sa iyong buhay kung hindi ka mag-move on? Yes, kasi move on eh. Kasi yung babaeng ito, kahit nasasaktan, imagine 12 years, pero hindi naman huminto na mag-move on eh. Amen?
kanya ma, guys, di ba kung titignan mo yung babaeng ito, maybe sa ating buhay nakakaranas ng ganito mga mabibigat sa ating buhay, pero I want you to know, pwede kang mag-move on kahit nasasaktan ka sa iyong buhay. Alam niyo ba yung babaeng ito? Grabe yung pinagdaanan niya, tatlong matitinding sitwasyon na kanyang pinagdaanan. Is una is sickness. Gusto kong basahin dito sa ano, sa easy English basis, ang ganda kasi, sabi niya, there was a sick woman in the crowd who had lost blood for 12 years. She had paid all her money to doctors and she had no money left, but nobody could help her to become well again. Wow. Di ba napakasakit na yun? Naubos na lahat ang meron ka. Pagdating sa dulo, walang nakatulong sa'yo. Di ba sa ating buhay, napakabigat nun yun na dumating ka sa punto na yung buhay na sino pa yung mga tao na kala mong tutulong pero they failed you. Amen. They failed you. Di ba napakasakit niyo? It really hurts, sabi nga nila. Yeah, it really hurts life. Kasi kung sino pa yung inaasahan mo na tutulong sa'yo during that time, eh talagang iniwan ka. Di ba? Talagang napakasakit. Amen. Kung titignan niyo yung babaeng, yung taong ito, yung babaeng ito, dumaan sa matitinding sitwasyon. Una, sickness. Ang sabi niya, there was a sick woman in the crowd who had lost blood for 12 years. Sickness. Diba, maybe sa ating buhay, isang taon nang may sakit. Maybe sa atin here is nakakaramdam ng may nararamdaman sa ating buhay. But maybe sa atin is gusto nang huminto, sumuko sa ating buhay. Why? Kasi parang pakiramdam wala ka ng pag-asa. Pero itong babae ito, hindi siya huminto eh. She's continued to move on. Can you imagine? Di ba yung mga ibang tao nga, kuminsan kapag may sickness, lalo na kapag malapit ng, alam nilang may taring na yung buhay, may taring na ang buhay nila, kuminsan ang ginagawa nila, pinaghahandaan na eh. Bibili ng death insurance para daw mapagat, para wala daw pupublimahin. Amen. Yung mga pamilya niya, may health insurance. Can you imagine that? Pinaghahandaan mo yung kamatayan mo, yung paglalagyan sa'yo, pero yung paglalagyan ng kaluluwa mo, hindi mo pinaghahandaan. Amen? Although, sabihin natin may sakit ka, instead na paghandaan mo yung kamatayan, ba't hindi mo paghandaan yung paglapit mo sa Diyos? Baka may pag-asa ka pang gumaling. Amen? Maybe isang taon ka, 12-3 years na yung kami nakaramdaman. So, balit, tatandaan mo. Pag may, yung 3 years, may susunod pa dyan eh. May 4 years pa. What if sa 4 years na yun, eh, gumaling ka? Kung hindi ka huminto. Amen. Instead na ipaghandaan mo yung kamatayan mo, di ba continue to move on. Baka naman sa pag-move on mo, doon mo masumpungan yung kagalingan mo. Amen. May isang akong na yung kasabang ko sa trabaho dati. Tinanong ko siya, kasi lagi niya sinasabi sa akin, naalok niya ako na dapat may death insurance ka para pag namatay ka, hindi na mamumblema yung pamilya mo. Sabi ko sa kanya, may death insurance ka? Paano kung yung kaluluwa mo kapag namatay ka, sa mamupunta yan? Sabi niya, ibang usapan na yan. Talagang ibang usapan na yan, sabi talaga. Kasi spiritual na ang ano dito. Pwedeng yung katawan mo mabulok yan, pero yung kaluluwa mo, siya haharap sa Diyos. Hindi mo pwedeng sabihin na ito may death insurance ako. Mahal pa nga ang binayadan ko eh. Pwede mo bang sabihin kay Lord yun? May one take. Amen? Kasi kung ang lahat, kung pwede yun, ba siguro lahat tayo mag-aabel na. Amen? So hindi ho, ang kaligtasan ho natin, hindi ho nakadepende sa death insurance na binabayaran mo. Hindi sa insurance, hindi sa anong klase pa, kung kahit na special class tayo, no, ano, class A, class B package, so ano, hindi yan ang basehan ng kaligtasan ng kaluluwa. Amen. Kundi, ang sabi ng Bible, isa lang ang daan patungo sa langit, kundi si Jesus. Amen. Amen. Kung gusto mong mag-move on, then, dapat sabay mo sa pag-move on mo, yung pagtanggap kay Kristo at patuloy pang lumago sa Kanya. Tignan niyo yung babaeng ito. Grabe yung ano niya, hindi siya huminto kahit na nakakaramdaman siya ng kahit na ganun ang nangyari sa kanyang buhay. Why? Kasi dapat mong malaman na habang buhay ka pa, may pag-asa. At habang buhay ka pa, hindi pa tapos ang Diyos sa'yo. Amen. Marami ka pang magagawa. Ano yung sinabi ni Pablo nung sa Ephesians 1:22? Sabi niya, if I am to go on living in the body,
this mean fruitful labor for me. Amen. Sabi niya, hanggat buhay pa ako, marami pa akong magandang magagawa. Amen. Ganyan din sa ating buhay. Habang buhay ka pa, marami ka pang magagawa. Huwag mong hintayin yung kamatayan mo. Kahit ba sabihin mo na tinaningan ka na ng doktor, mas siguro mas magigit na makapangyarihan ang Diyos. Dahil siyang nakakalam kung kailan kanya kukunin. Maybe tinaningan ka ng doktor, pero ang tanong ay, ang Diyos ba ang nagtaring sa'yo? Tinaningan ba ng Diyos ang buhay mo? Hindi naman eh. Tao lang ang nagtaring sa'yo, pero ang Diyos, ang dami pang magagawa, maaaring hinihintay ka lang ng Diyos na lumapit ka sa kanya upang magkaroon ka ng kagalingan. Amen. Maaaring ginagamit ng Diyos ang karamdaman mo upang sa ganun mapatuloy kang mapalapit sa kanya. Upang sa ganun patuloy kang mag-move on kahit nasasaktan ka. Kasi yung babaeng to, kahit hindi mo natin pwede sabihin na mag-move on na lang ako kapag nagtagumpay na ako. Hindi na, mag-move on na lang ako kapag nakaharap na ako ng bagong BF o GF. Amen. Hindi eh. Diba? Pwede kang mag-move kahit wala kang BF, kahit nasaktan ka. Move on means to progress. Amen? And number two, na talagang pinagdaanan niya is emptiness. Ang sabi niya dyan, she had paid all her money to doctors and she had no money left. Wow, diba? Grabe. May sakit ka na nga, ubos ka na. Emptiness ka pa. Sickness, emptiness, di ba napakabigat na yon? Yung talagang walang-wala ka na, maaari yung aparador mo dati punong-puno ng groceries, ngayon walang-wala, empty. Ngayon, dati may rep ka, ngayon ang laman na lang tubig. Di ba? So maybe sa ating buhay, nakakaramdam tayo ng emptiness sa ating buhay. Pero maybe dumaan ka dyan upang sa ganun ang Diyos ang magpuno sa'yo. Tandaan mo natin na higit na mahalaga ang Diyos kung alam mo lang kung kaano ka pupunin ng Diyos once na naging empty ka. Maybe naging empty ka ngayon, maybe nakakaranas ka ng emptiness sa iyong buhay, but the problem, ang tanong doon ay nag-book on ka ba upang sa ganun ay punuin ka, upang mapunuan ka ng Diyos sa iyong kakulangan. And number three, na kanyang pinagdaanan talaga is helplessness. Sabi ni Janay, but nobody could help her to become well again. Di ba napakabigat? Sickness, emptiness, helplessness. No, talagang wala nang gustong tumulong, wala nang nakatulong sa kanya upang sa ganun mapabuti ang kanyang kalagayan. Maybe sa ating buhay, sa tatlong ito, isa lang ang meron tayo. Maybe sa atin, meron lang tayong sickness. Maybe yung iba is emptiness. Amen. Maybe yung isa ay helplessness. Pero yung babaeng ito is total package eh. Tatlo na meron siyang pinakamabibigat na sitwasyon sa kanyang buhay na pinagdaanan. Pero she continued to move on sa kanyang buhay. Kung matatandaan nyo, kung nabasa nyo na ho yung sa Joshua 6, hindi pa ako nagkakamali, yung wall of Jericho, kung paano pinabaksak ng Diyos ito, ang sabi ng Lord, ikutan nyo daw ito ng 7 beses, sabi niya, at babaksak. Can you imagine na kung hindi kayo hinto sa iyong pagbubuon, magkakaroon ng breakthrough sa iyong buhay. Mayroong bagay dyan na guguho, na gawa ng kaaway, once na hindi ka huminto. Kasi yung mga taong ito, hindi siya huminto eh. Kung titignan mo naman yung wall of Jericho, alam niyo ba kung gaano kapal ito? Ang sabi dito is, kung di ako nagkakamali, ang kapal daw nito is 2 meters. Can you imagine, iikutan mo lang siya, guguho. Diba, maybe sa atin siguro, ikutan mo lang siguro isa, baka tumingala ka, sana kahit isang tibak lang ng bato, may mahulog. Para sa ganun, magkaroon ka ng pag-asa kung totoo yung nangyayari. Kung talagang totoo mangyayari, guguho ito, di ba? Sa ating buhay, ganyan din. May mangyayaring breakthrough sa ating buhay once na hindi ka huminto. Once na hindi ka huminto sa iyong pag-move on. Maybe sa atin dito, ang dami ng mga pinagdaanan na paghihirap. Maybe sa atin dito ay ang dami ng maaaring sabihin natin na nasaktan tayo ng ibang tao. I mean, maybe maaaring masaktan nila tayo, pero huwag mong hayaan na yung nasaktan ka nila ay
Huwag mong gawing deadline upang sa ganun mapahinto ka para magbupon. Amen? Don't let your past dictate your and rob your future. Amen? Huwag mong hayaan na nakawin yung yung kinabukasan mo na meron ka dahil lang sa nakaraan mo. Amen? So, start to move on. Maybe yung sa atin dito ay ang dami ng pinagdaanan. Maybe troubles can hurt you, but don't let them stop you to move on. Amen? Move on, pray. Because I want to study English. That's why I write everything. Amen? Move on. Kasi gusto kong mag-move on eh. Why? Kasi once hindi ako nag-move on, so I will speak English all. Amen? So, I want to speak English. Alam niyo ba sabi ho ni Pastor Ronnie? Ito yung gandang sinabi ni Pastor Ronnie. Sabi niya, kahit na balok-balok tut yung English mo, o sabihin mo lang, why? Kasi once na lagi mong binabanggit yan, unti-unti natutuwid yan eh. Amen. Amen? So, I want to preach English. Amen? And I have confidence because Brother Marlon is here to teach me. Amen? So, don't let your past dictate and rob your future. Kundi hayaan mo na yung pananampalataya mo ang mag-dictate sa iyo. Amen? Sa iyong future. Why? Kasi once na hinayaan mo na yung nakalipas mo na hindi magaganda ang mag-dictate sa iyo, wala eh. You cannot move on. Pero once na in faith mo, hinayaan mo na siyang mag-dictate sa iyo, so mapapansin mo na makaka-move on ka eh. Amen? So, huwag mong hayaan na hindi ka makamove on. Even though ang daming tao sa'yo na naninira, na nagbibigay sa'yo ng sakit sa'yo upang sa ganun hindi ka mag-move on, pero huwag mong pansinin sila. Instead na, imbis na pag-aksaya mo sila ng oras upang gantihan, ba, alam niyo ang pinakamaganda na ganti para sa kanila, alam niyo yung tagumpay mo eh. Amen? Amen. Instead na you spend your time na nagantihan sila ng anumang mga bagay, di mo na lang sila gantihan ng tagumpay mo. Amen. Maybe, baka malay mo, pag ginantihan mo siya ng tagumpay mo eh, maakay mo pa siya. Makita nila kung, baka magkaroon pa sila lang interesado kung ano yung sikreto mo kung bakit nagtagumpay ka. Amen? So, malay mo, ikaw pa ang maging susi upang sa ganun makakilala pa siya kay Lord. Amen? And number two, how to turn on your faith. Verse 44 to 46, ang sabi niya, she came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. And number four, and verse 45, sabi, who touched me? Jesus asked. When they all deny it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. But Jesus said, Someone touched me, I know that. The power has gone out for me. Gone out from me. And number two, how to turn on your faith? Hold on. Amen. Hold on. Alam mo, darating sa iyong buhay, ang tanging magagawa mo lang yung panghawakan ang pangako ng Diyos. Darating sa iyong buhay, ang tanging panghawakan mo lang yung ang Lord. Maybe, katulad ng babaeng ito, iniwan, dumating siya sa time na talagang wala na siyang makakapitan, wala nang makatulong sa kanya. Pero ang tanging nagawa niya lang is to hold on to the promise of God. Humawak siya sa pangako ng Diyos, humawak sa Diyos. Diba? Kung titignan niyo dito, bago siya mag-hold on, mapapansin niyo dyan, ang sabi ho dyan ay nawalan muna siya ng mga pera, lahat-lahat pera at mga bagay na pwede niyang asahan. Sa ating buhay ho, ang hirap mong mag-hold on kung mayroon ka pang mga bagay na hindi pinipitawan sa iyong buhay. Katulad ng babae nito, maybe siguro sabi natin yung babae nito yung mayaman, kaya naman sabi niya naubos na yung pera niya. What if kaya hindi pa naubos yung pera niya,
Matututo pa kaya siyang mag-hold on kay Lord? Matututo pa kaya siyang lumapit at panghawakan yung pangako ng Diyos? Matututo pa kaya siyang buksan yung pananampalataya niya? Diba? Para bang hindi. Was, paano kaya kung ang dami niya pang mga tao na pwedeng lapitan? Paano kaya kung mga tao ito ay mga kilala pa sa politika, no? Sa politika. Siguro hindi ito hahawak sa pangako ng Diyos. Why? Kasi parang titignan mo dito, parang naging last chance niya yung paglapit sa Diyos eh. 'Di ba? Sa ating buhay kuminsan kailangan pang mawala yung mga pagpapalang dumat na binigay sa atin ng Lord bago tayo matutong humawak sa pangako ng Diyos eh. Amen. Paano paihintay na mawala yung mga bagay na yung mga binless sa iyo ng Lord? Paano paihintay mawala yung mga bagay na yung kayamanan mo na binless ka ng Lord nang magkaroon ng kotse, magandang bahay? Paano paihintay mawala yung mga blessing na yan kung pwede ka namang agad gumapit sa Diyos? Diba? Ang sakit ito sa realidad ito nangyayari ito. Aminin man ano natin hindi, even sa mga kahit po sa mga Kristiyano, nangyayari ito na kuminsan kinakailangan pang mawala ang lahat-lahat ng mga pagpapalang nasa iyo bago ka matutong humawak sa Diyos. Amen? What if kung nakaramdam ka ng mga bagay na gantong sa iyong buhay, humawak ka agad kay Lord, di ba? Hindi siguro mawawala yung mga blessing na meron ka. Amen? Tandaan ho natin na ang sabi ho ng mga Bible scholars, the Bible have 7,487 promises. So kayo may ganun karami yung more than ho ah, so hindi ho eksakto. So ganun karami pala yung promises ng Lord sa Bible. And the question is, how many promises do you have? So out of 7,847, you have only one promise. And the question, and the other question is, how many years kang Kristiyano? If you are since birth, then you have only one. So, di ba? Even sabihin natin na 10 years ka na Kristiyano, then you have only one promise of God. Di ba? Para bang, so sandali lang, isang big question mark sa ating buhay bilang isang Kristiyano. Kahit sabihin natin na 5 years tayong Kristiyano, then meron lang tayong isa, dalawa o mabibilang lang sa isang kamay ang pangako ng Diyos na pinangahawakan. Di ba para bang ano? Then you ask it, then umaasap, then we are asking the big blessings from God. Di ba? Ang tanong, paano ka pagkakatiwalaan ng Diyos sa isang napakalaking pagpapala kung yung pangako ng Diyos hindi mo kayang panghawakan sa ating buhay? Diba? Mahirap mag-move on kung wala kang pinangahawakan na salita, kung wala kang pinangahawakan sa iyong buhay. Amen? Ang hirap mong mag-move on kung wala kang pinangahawakan na pangako ng Diyos. Amen? Kaya nga dapat sa ating habang nagbubuon ka, dapat meron kang hawak na salita ng Diyos eh. Why? Kasi yun ang magiging guide mo, yan yung magiging kalakasan mo upang sa ganun magbubuon ka. Tingnan nyo ha, napansin nyo dito, may dalawang kasing mapapansin nyo dito eh. Yung about paghipo sa Diyos. Una ho dyan, kung mapapansin nyo dyan, hold on to Jesus can stop something messy in your life. Kasi sabi niyo dyan, tingnan. She came up behind him and touched the edge of the cloak and immediately his bleeding stopped. Amen? Hold on to Jesus can stop something messy in your life. Ano ba yung mga messy sa ating buhay? Diba? Kuminsan sa atin nga, makakita lang tayo ng paus na tao. Ew, messy. You're so messy, diba? So ano ba yung mga bagay sa iyo ano ba yung mga messy sa iyong buhay na para bang nagbibigay sa iyo ng naiilang ka para bang upang sa ganun hindi ka makapag-hold on, makapag-move on sa ating buhay. Tandaan ho natin, once na humahaw ka sa Panginoon, sa pangako ng Diyos, hindi mo napapansin meron pa mga messy sa iyong buhay na natatanggal at nai-stop.
na katulad na itong babaeng ito. So, holding to Jesus, something messy in your life will stop. Amen. So, ano ba yung mga messy sa iyong buhay? Maybe some here ay maybe meron tayong anxiety sa ating buhay, ang dami nating problema. So, ang solusyon pala lang dyan yung paghawak sa Diyos. Amen. Hinihintay lang ng Diyos na humawak ka sa Kanya upang sagarin yung mga bagay na mga messy sa iyong buhay ay huminto. Hold to Jesus and some messy in your life will stop. Amen. And number two, holding to Jesus, release God's power. Amen. Sige nyo dyan ha. Sabi nyo dyan, Jesus, 45, who touched me? Jesus asked me, when they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. But Jesus said, someone touched me. I know that. The power has gone out from me. Amen. So touching to, so holding on to Jesus, release God's power. Kapag humahawak ka sa Diyos, hindi mo alam, may kapangyarihan pala ng Diyos na pupunta sa iyo upang sa ganun ay may kapangyarihan ng Diyos na nare-release sa kanya upang sa ganun ay abutin ka. Amen. Kung gustong maranasan yung kapangyarihan ng Diyos, so, sabi dito, hold on, katulad ng babaeng ito, hold on to Jesus. Well, you cannot experience the power of God unless na hindi ka marunong humawak sa Diyos. Kung paano ba kumapit sa Kanya. And the Bible, alam niyo ba yung Bible? Kung babasahin yan, tuturuan Kanya kung paano ba ang tamang pananampalataya, ang tamang paglapit. Tuturuan Kanya. Tuturuan ka ng Bible na yan kung paano pa lalong lumago sa Diyos. Kung paano ka lumapit sa Kanya, kung paano ka pa lalong mag-draw near sa Kanya. Hindi ka tuturuan ng Bible na lumayo sa Kanya, kundi tuturuan niya kayong lumapit sa Kanya. But the problem is, tayo lang ang lumalayo sa Bible. Diba? Kumisang ginagawa nating pampatulog ang Bible eh. Diba? Alam niyo ba noon, naging adik din ako saan eh? Sa pocketbook. Especially if this is love story. Sarap eh. Pero subukan ko matulog ng Bible, aba, antok-nantok ako. Amen. So, in-experience ko rin yan. Kaya, hindi mo masasabi ng iba na hindi nakakatulog kapag hindi nagbabasa ng Bible. Amen. Especially, talagang patutulogin ka ng kaaway eh. Why? Kasi ayaw ng kaaway na matuklasan yung katotohanan. Ayaw ng Diyos na makita mo kung gaano kanya kamahal ng Diyos. Amen. Kaya nga dapat, once you are reading the Bible, dapat siguraduhin mo na puspos ka ng kapangyarihan niya. Dapat siguraduhin mo na sa presensya kanya. Why? Once you are in the presence of God, walang magagawa ang kaaway sa'yo. Why? Kasi hawak ka ng Diyos eh. Nasa presensya kanya eh. Kaya dapat natin malaman na hold on to Jesus, release power. Maybe sa atin dito is nagkakaroon ng mga bagay na nagkakaroon ng kalungkutan. Maybe sa atin dito ay may pinagdadaanan sa buhay. Pero I want you to know na sa Kanya ka lang kumapit sa Kanya. Hold on to Jesus. Maybe maaari dito is someone broken hearted. Diba? Sabi niya, maaaring dito sinasabi ng ba't kumipat? Ayan. Oh, yan. Nawala. Oh, sige. Maybe sinasabi dito ng Lord, someone touched me broken hearted. Amen. Maybe someone touched me na naghahanap ng GF, ng BF. Amen. Maybe sinasabi dito ng Lord sa iyo na someone touched me na may sakit na nangangailangan ng kagalingan. Maybe someone na sinasabi dito ng Lord na someone touched me na may taning na ang buhay. Maybe someone touched me na may depression. Someone touched me na nangangailangan ng financial. Maybe someone touched me na nangangailangan ng salary increase. Amen. Maybe someone touched me gusto ng promotion. Amen. Kung gusto magkaroon ng katuparan yung mga pangarap sa iyong buhay, hold on. Amen. Una, move on.
And habang nagmumubon ka, dapat may hawak kang salita ng Diyos. Amen. Dapat habang nagmumubon ka, meron kang hold, naka-hold ka sa pangako ng Diyos. Amen. And number 3. Parang ayaw matapos ha. Number 3. Kuya Chloe. Number 3. And number 3. Verse 48. Sabi niya, then he said to her, daughter, your faith has healed you. Go and peace. So, ano ba yung pinagkaiba ng ano ng move on sa go on? Amen. Amen. Yung move on means movement from present to from past to present. Amen. Kunyari ito yung nararamdaman mo ngayon, may nakakaramdaman ka ng depression, broken hearted ka. So, gusto mo mag-move on, parang gusto mo bumalik sa normal ang buhay mo, yung dati mong ginagawa. That is move on. So, move on means movement from past to present. Ang go on naman means movement from present to future. Amen? Sabi, tingnan nyo ito ah. Ito kasi sabi niya, daughter, your faith has healed you. Go in peace. Gumaling na siya dito. Amen? So, I want you to know na kung gusto mo talagang, kung gusto mo mag-move on, at makaranas ng tunay na makausad sa iyong buhay, kailangan mo ng ganitong kapayapaan. Amen. Dapat magkaroon ka ng payapaan. Okay? Alam niyo ba na ang mundo ay some other countries, they are spending million billion para lang magkaroon ng kapayapaan. Diba? Para lang hindi magkaroon ng gera sa kanilang bansa. Talagang nag-i-spend sila ng pera. Talagang upang sa ganun ay mahinto, upang magkaroon sila ng kapayapaan, temporary, sabi natin temporary, why? Kasi they are spent, para bang ang nangyayari, binabayaran nila yung kapayapaan eh, upang sa ganun hindi magkagulo, so they are spending money, million and billion no ang naginagastos yan, upang magkaroon ng kapayapaan. And, di ba, kung ikaw ay anak ng Diyos na may kapayapaan, it means higit ka pa palang mayaman kaysa sa mga bansang ito. Why? Kasi may kapayapaan ka. Yung kapayapaan mo, libre na binibigay ng Diyos. Amen. So it means, alam niyo mo, mahirap umusad sa buhay kapag puno ka ng sugat. Amen. Mahirap umusad sa isang buhay kapag puno ka ng sugat. Kaya ito, tignan niyo siya, daughter, your faith has healed you. Go in peace. Pinagaling na siya ng Diyos eh, upang sa ganun makapag-go on. Ha? Hindi lang gusto ng Lord na makapag-move on ka, gusto lang ng Lord makapag-go on ka sa iyong buhay. Why? Because you deserve the happiness, deserve mo na mahalin ka at magmahal muli. Deserve mo na magtagumpay, deserve mo na makuha, na deserve mo yung makamit mo yung mga pangako ng Diyos na ibinigay sa iyo. Amen? Deserve mo yan, deserve mo mag-progress. Deserve mo ng bagong buhay. Deserve mong gumaling. Amen? So, deserve mo yan. Kaya, don't stop to go on. Hindi, huwag kang pumayag na naka-move on ka lang. Dapat, naka-go on ka rin. At habang nag-move on ka, papunta sa go on, dapat may pangako ka ng Diyos. Amen? Ang hirap pong mag-move on kung wala kang pangako ng Diyos. At mahirap din mas lalong mag-go on kung wala ka rin salita ng Diyos sa pinangahawakan. Amen? Move on. Dahil deserve mo ang mag-go on. Dahil deserve mo nabigyan pa ng magandang kinabukasan na nilalaan para ng Diyos sa'yo. So how to turn on your faith? One, move on. And habang nag-move on ka, dapat hawak ka po yung pangako ng Diyos. Why? Why? Kasi once kahit na nasasaktan ka, kahit na sabihin mo na anuman pinagdadaanan mo, habang once na nag-move on ka na may pangako ka ng Diyos, hindi mo alam na nag-i-enjoy ka pa pala sa iyong buhay. Ini-enjoy mo pala kahit pa sabihin mo na may sickness ka, kahit pa sabihin mo na emptiness ka, helpless, na dumadaan ka sa helplessness na iyong buhay, pero kapag once na may pangako, may hawak kang pangako ng Diyos, di mo alam na para bang kahit na may ganun kang nararamdaman, hindi mo pala alam na
nakukumpleto ka. Why? Kasi si Jesus sapat na sa iyong buhay. Sapat na ang Diyos sa iyong buhay. Why? Kasi once na meron kang Jesus, yung sickness, why? Kaya naman pagalingin ng Diyos yan eh. Emptiness, pwede kang punuan ng Diyos. Amen? Pwede kang punuan ng Diyos ng helplessness. So, kaya kang tulungan ng Diyos. Maybe iwan ka na iba, maybe iwan ka ng mga tao, pero ang Diyos niminsan din ang iiwan. Amen. Hindi ka iiwan ng Diyos, especially if you are in the, sa gitna ng ganyang sitwasyon. Hindi nang iiwan ng Diyos. Maybe sa maybe mga kaibigan na kaibigan natin talagang iniiwan tayo. Pero ang Diyos never kang iiwan. Kahit sabi mong bumitaw ka. Pero ang sasabihin ko sa inyo, huwag kang pumayag na nakahawak lang ng Diyos. Tapos siguraduhin mo nakahawak din ang Diyos sa iyo. Once, why? Kasi once nakabitaw ka, ang Diyos hindi ka bibitawan. Ganyan kabuti ang Diyos. And I want to end this message sa mga verse na ito. Sabi niyan, who touched me? Jesus asked. When they all deny it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. But Jesus said, someone touched me. I know that power has gone out from me. Kung titingnan niyo dito sa senaryong, sa sitwasyong ito, ang daming ano eh, ang dami palang nakahipo kay Lord. Ang dami palang nakahawak kay Lord eh. Hindi lang ang babaeng ito. Pero, yung babae lang ito ang nakaranas ng kapangyarihan ng Diyos. Okay. Ang daming crowd. Ang daming time, daming tao during that time, pero iisa lang ang nakaranas ng kapangyarihan ng Diyos. Sa ating buhay, may maaring umatin tayo sa simbahan, pero maaaring hindi mo naranasan ang kapangyarihan ng Diyos. Maaaring umatin ka sa gawain ng Diyos, pero ang tanong, baka naging crowned ka lang na katulad nito. Amen. Maybe umatin ka sa gawain, pero ang tanong, naranasan mo ba ang Diyos nung umatin ka? Baka naman katulad din ang nangyari dito na naging crowned ka lang. Amen. Huwag kang pumayag na dumalo ka lang pero hindi mo naranasan ang Diyos. Why? Huwag kang pumayag na maging crowd ka lang. Amen? Why? Kasi kung naging crowd ka lang, hindi mo naranasan ang Diyos, diba para bang maybe, yes, maybe, but diba para bang ano ba yung reason ba't ka umatin? Amen? Yes, dahil gusto mong purihin ang Diyos, pero dapat mas lalo mong panabikin na maranasan mo ang Diyos sa bawat pagdalo mo. Mas lalo mong panabikin na maranasan mong Diyos katulad ng babaeng ito na nakipagsiksikan siya, di ba? Tingnan niyo, nakipagsiksikan siya eh. Pero sa dami ng nakipagsiksikan, siya lang ang nakaranas ng ano, kapangyarihan ng Diyos. Amen. So wag ko tayong pumayag na dadalo tayo ng gawin na hindi natin nararanasan ng Diyos. Dapat lalabas tayo sa simbahang ito na naranasan natin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. Why? Kasi sa bawat atin natin, alam natin na may ginagawa ang Diyos eh. Kaya dapat yung puso natin, ang desire nito laging maranasan yung kapangyarihan ng Diyos. Sabihin natin na hindi man nagkakasabay-sabay ang tugtugan, pero dapat hindi maging hadlang yan upang sagay hindi mo maranasan ang presensya ng Diyos. Amen. Sabi niya, 2 or 3 gather in my name. Nasa kalagitnaan daw siya eh. So up to you kung paano mararanasan ang presensya ng Diyos. Amen. And number 4-7, then the woman seeing that she could not go unnoticed came trembling and fell at his feet. In the presence of all people, she told why she had touched him and how she had been instantly healed. Tingin niya, yung babae daw ito, akala niya hindi niya napansin. Akala niya daw hindi siya napansin ng Panginoon nang hinipo siya. Diba? Nung nalaman na naramdaman ng Lord na may humipo sa kanya, doon lang siya lumabas eh. Doon niya sinabi na humipo siya. Sa ating buhay, was na naranasan mo ang kapangyarihan ng Diyos. Dapat maging magpatuto ka. Nag-testimony ka. Di ba nag-testimony siya eh? Di ba? Hindi na natin kinakailangan sabihin pa na, o ikaw mag-share. Di ba? Amen? Hindi na kinakailangan pang pagtulakan pa na pilitin ka upang mag-share.
Oh, tingnan mo yung babaeng ito. Siguro kung hindi siya, kung hindi naranasan ng, kung hindi niya naranasan yung kapangyarihan ng Diyos o hindi nalaman ng Lord na may lumabas sa kanyang kapangyarihan, siguro hindi siya magpapatotoo eh. Hindi niya sasabihin ng totoo eh. Amen. Sa ganyan din sa ating buhay, once na naka-experience ka ng kabutihan ng Diyos sa iyong buhay, share it. Testify mo ito. Why? Kasi kaya pinaranasan ng Diyos ang kapangyarihan niya, ang iyong kagalingan, ang kapangyarihan sa kanya. Why? Kasi gusto ng Lord na may maging patutuwa ka. Maging patutuwa ka sa mga tao na nangangailangan din na dumadaan sa ganyang sitwasyon. Amen? Sabi niya yan, ha? Then the woman seeing that she could not go unnoticed. Tandaan ho natin na walang nalilihim sa Diyos. Amen? Katulad din itong babaeng ito, akala niya maililihim niya yung pag-ipon niya. Hindi eh. Lantad sa Diyos. Ganyan din sa atin. Ang ating buhay ay lantad sa Diyos. Alam ng Diyos yung buhay natin. Alam ng Diyos ang ating private, ang ating pribadong buhay. Alam ng Diyos ang lahat-lahat, maging ang bilang ng buhok natin, alam niya. Amen? Alam niya yung bilang ng buhok natin. Kahit sabihin natin kukunti na yan. Amen? Bilang ng Diyos yan. It really hurts, you know? That's the reality, amen? Alam ng Diyos yan. Bilang ng buhok yan. At alam din ng Diyos kung ilan ang nahuhulog sa buhok mo kada araw. Tandaan mo yan. Huwag mo sabihin na may tatago mo sa Diyos kasi babae. Ito, tigil nyo imagine, ha? Laylayan lang ang nahawakan pero naramdaman na ng Diyos. Amen. How much mo pa kaya sa iyong buhay maranasan mo physically, maranasan mo sa iyong buhay ang Diyos. Amen. Sa pagkakataong ito, gusto ng Lord na once nakaranas ka ng kapangyarihan ng Diyos, magpatuto ka kung gaano kabuti ang Diyos sa iyong buhay. Huwag mong isikreto. Amen. Hindi ka pinagaling ng Diyos upang isikreto lang yan. Hindi ka pinagpala ng Diyos upang isikreto yan. Kasi gusto ng Lord, pinagpala ka, pinagaling ka upang sa ganun maging buhay na patuto ka. Maging buhay na patuto ka sa mga kapwa mo. Kaya huwag mong sarilinin. Why? Once na narinig nila yung bless, once na narinig nila yung patuto mo, why? May encourage sila na maglingkod din sa Lord eh. May encourage mo sila, maaakay mo sila sa gawain ng Panginoon. And verse 48, ang sabi niya, then he said to her, daughter, your faith has healed you. Go in peace. Makapansin niyo dito, kanina ho, sa unang verse, ang tawag lang sa kanya ay woman. Amen? Woman eh. Pero pagdating mo dito sa 48, daughter, your faith has healed you. Kapatid, sa oras nito, huwag kang pumayag na gumaling ka lang. Huwag kang pumayag na gumaling ka lang, pinagpala ka ng Diyos. Dapat, mas nasain mo na maging anak ka ng Diyos. Amen? Dito, tingnan nyo, may naging pagbabago sa kanyang buhay. Kanina, tinawag lang siyang woman, pero dito, daughter. Amen? Naging anak siya ng Diyos. Huwag kang pumayag na gumaling ka lang. Gumaling ka nga. Impyerno naman ang punta mo. Amen? Nagka-boyfriend ka nga. Impyerno naman ang dating mo. Ang punta mo, amen? Binilas ka nga ng Lord ng mga mga, pero kaluluwa mo lang sa impyerno ang dating ang punta. Amen? Huwag kang makontento lang na pinagpala ka ng Diyos. Huwag kang makontento na pinagaling ka ng Diyos. Huwag kang makontento na binigyan ka ng Diyos na magandang buhay, magandang asawa, magandang pamilya, kundi higit mong naisin na maging anak ka ng Diyos. Amen? Tingnan nyo itong babaeng to. Maybe yung babaeng ito is, nagpatuloy eh. Maybe, kasi yung babae ito, pwedeng nagpatuloy. Sabi, according to the traditions and some Bible scholars, ang babae daw ito is si Veronica. Veronica, sabi nila. Alam niyo yung babae na nagpunas ng mukha ni Jesus kung siya ipapunta sa Kalbari. Sabi nila ito daw to. So, it means may nagbago sa kanyang buhay. Amen? May nagbago sa kanyang buhay pagkatapos niyang mag-move-on. Amen? Kapatid, huwag kang pumayag na magumaling ka lang. Kundi na, higit na naisin mo na maging anak ka ng Diyos. Diba? Sabi ng Diyos, ang sino mo tumanggap kay Jesus ay binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Wow, diba? Napakasarap yun. Anak ka
anak ka ng kataas-taasang Diyos. Amen. Kung ibig sabihin kung anak ka ng Diyos, kung ano man ang mga, kung ano man ang pagmamayari ng Diyos, ikaw ang tagapagmana. Amen. At ang anak ng Diyos ay hindi tagalupa, kundi tagalangit. Diba? May inihandang mansyon ang Diyos sa iyo sa langit. Diba? Masasayang naman yung mansyon niyo kung hindi ka titira, kung hindi ka umakakatira. Amen. Kaya naisip, mas naisin mo na makarating at makatira sa inihanda ng Diyos na mansyon para sa iyo. Amen. Ito, ang sabi sa The Message Bible, ito maganda kasi dito sa sinabi niya dito. Jesus said, "Daughter, you took a risk trusting me, and now you are healed and whole. Live well and live blessed." Kasi alam niyo po, during that time, once na kapag may ganito kang karamdaman, hindi ka pwedeng makihubilo sa ibang tao, sa maraming tao. So may tendency na pwede ka nilang patayin. Hindi ka pwedeng makahubilo. Kaya nga sabi diyan, is took the risk. Talagang napaka-risky yung kanyang ginawa. Kasi pwede siyang patayin. Dahil kasi yung ganong karamdaman is hindi pwede makihubilo sa ibang tao. Sa ating buhay yung ganyan din. Maybe nung tinanggap mo si Lord, napaka-risky. Why? Kasi minsan yung iba, siguro iba dito, simula nung tinanggap natin si Lord, nilayan tayo ng mga kaibigan natin. Kuminsan, sinasabi sa atin, banal, pastor, brother, nandiyan si brother, nandiyan si, diba? Kuminsan talagang binubuli tayo. So, diba parang sa ating buhay, alam nyo ba, even in experience ko rin yan nung tatay ko talagang, naging prosecutor din namin noon eh. Talagang napaka-risky. Talagang, kuminsan, pagagalitan pa kami. So, ganyan din sa ating buhay. Once na tinanggap mo ang Lord, ang daming mga bagay na talagang kailangan mong isakripisyo. Yung mga kaibigan mo na, kuminsan, talagang lalayon ka ng kaibigan mo. Maaari yung mga kaibigan natin na lalayon tayo, na nagbubuli sa atin, di ba, kuminsan nilalayon tayo. Pero tandaan mo natin na kahit na lumalayo sila, lumalapit naman, napapalapit naman tayo sa Diyos. Amen. So, wag mo natin hayaan na patuloy tayong ma-influensya ng mga taong sabihin natin na nilalayuan tayo. Although sabihin natin na higit na sila ang ma-influensya natin upang maakay natin sila sa Diyos. Maybe dahil kaya ka ginilagay sa sitwasyong ganyan upang sa ganun maging ilaw ka sa kanila. Amen. Hallelujah. So, sa oras pong ito, how to turn on your faith? Amen? Number one, move on. Mag-move on ka. Yan, sabi mo sa katabi mo, move on. Move on, amen? Mag-move on ka. It's time to move on. It's time to move on our faith. Huwag kang manatili sa iyong comfort zone. It's about time to move on, amen? And habang nag-move on ka, hold on. Kapit lang sa Diyos. Kapit lang sa pangako ng Diyos. Kapit lang sa salita ng Diyos. Kapit lang sa mga pangako ng Diyos. Even though ang dami mong mga problema, even though may nararamdaman ka, kapit lang kay Lord. Why? Kasi sisiguraduhin ko sa inyo na kailanman hindi ka bibitawan ng Diyos. Amen. And number three, go on. Let us continue to serve the Lord. Kahit na ang dami nating pinagdadaanan. Amen. Huwag kang huminto. Amen. Hindi, huwag kang makontento sa move on, kundi dapat mag-go on ka rin. Amen. So, amen. So, can we close our eyes? Hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Dakilain ka. Salamat, O Diyos, sa pagkakataong ito. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat, O Diyos, sa iyong mga pangako na binigay. Katulad ng babaeng ito, O Diyos, na binuksan ang kanyang pananampalataya. Gayun din, O Diyos, nais po namin maranasan ang ganitong pananampalataya. Nais po namin ang ganitong kapangyarihan, O Diyos. Lord, humahawa kami sa iyong pangako. Sa iyong mga pangako, O Diyos, na iyong binigay sa amin. Na bagamat ang dami namin pinagdadaanan, ba't alam po namin na kailanman hindi mo kami bibiguin. Hindi mo kami iiwanan, O Diyos, sa mga gantong sitwasyon.
Hindi mo kami, hindi mo ipaparanas sa amin, O Diyos, ang mga bagay nito kung di ka, kung wala kaming matututunan, O Diyos. Lord, turuan niyo ang bawat isa sa amin na isang puso, O Diyos, na marunong sumunod sa iyo, na hindi tumitingin sa mga bagay na negatibo, O Diyos, kundi nais po namin na magpatuloy na maglikod sa inyo. Hallelujah. Lord, maraming maraming salamat, O Diyos. At hayaan na sa oras sa mga kapatid na ito, ang mga mahal namin sa buhay na nakakaranas ng karamdaman. Yan. Hallelujah. Come on, people of God, isipin mo yung mga tao na mga mahal mo sa buhay na nangangailangan ng kagalingan. So oras mo habang binabanggit mo yan, alalahanin mo yung ginawa ng babaeng ito na humawak sa pangako ng Diyos. Na kayang abutin ng Diyos ang mga mahal mo sa buhay na nakakaranas ngayon ng karamdaman. Hallelujah. Salamat, O Diyos, sa inyong kabutihan. Lord, inaalala namin ang buhay si Ate Carol. Alam po namin na wala imposible sa inyo, O Diyos. Hallelujah. Mga kapatid namin na nakakaranas ng karamdaman. Hallelujah. Nakakaranas, O Diyos, na may karamdaman ito. Lord, nananali kami, nananampalataya, na sa oras nito, hahawak lamang kami sa iyong salita. May lalabas na kapangyarihan na nangmumula sa inyo, O Diyos, upang sa ilay abutin. We thank you, Lord God, sa iyong kabutihan, sa mga mahal namin sa buhay, Panginoon. Hallelujah. We thank you, Lord God, sa iyong kabutihan. Salamat, O Diyos. In Jesus' name, amen and amen. Salamat po sa mensahe ni Pastor Marvin. At tunay nga po, siya po'y ginamit ng Panginoon upang marinig po natin ang mensahe ng Panginoon na anim na verses po. At sa pagpupangin at tinitingnan po si Kuya Marvin, ay naalala ko po yung edad kong 35 years old. Naalala ko po yung isang kapatid na ginamit ng Panginoon upang kami i-train kung paano tumayo dito sa harapan. Ang lahat daw po ng mga tao ay pwedeng tumayo dito. Pwede po silang tumayo. But yung pong gift na binigay po ng Panginoon, kung minsan po meron tumatayo dito, may lalabas na kapatid, hindi nababalik, nagkikipagkwentuhan lang sa labas. At meron na mga kapatid na inaantok at nakakatulog. So purihin po ang Panginoon at makikita po natin kung paano pinagpapala ng Panginoon si Kuya Marvin. May mga maraming improvement po. At pare-pareho po tayong pinagpapala ng Panginoon. At isa po sa nakita ko po kay Kuya Marvin ay yung gift po niya kung paano tayo pangitiin. Ang ito po raw, sabi po nung nagturo po sa amin, kapag ang isang mensahero ay nakatayo dito, tinitingnan po raw niya lahat yung mga nakikinig. Kung meron nakikinig at natutulog. Siya po yung may responsibilidad noon upang makuha niya yung atensyon. So, nakukuha po niya ang atensyon natin, tayong umingiti, at meron din daw kung mensahero na pwede niyang tayong paiyakin. Purihin po ang Panginoon sa buhay ni Kuya Marvin. At ito pong mensahe ni Kuya Marvin, 6 na verses po. Ano po yung pamagat niya? How to turn on the page. So, kailangan daw po, kung paano po raw i- turn on. Okay po. At makikita po natin na sino po yung nagpunta ng raman niya dito? Sino nakarating ng raman niya?
dito. Amen. Lahat po nakarating. Makikita po natin sa Ramanya, kung napansin po ninyo, meron po siyang stair papunta sa itaas. Tama po ba? Tapos yung ngayong magpunta umakyat na papunta doon sa sumakay doon sa ano, sasakay ka ng ang tawag doon? Elevator. So kung sasakay po tayo ng elevator, hindi po tayo basta-basta tatayo na lang na ganyan at makakarting tayo sa itaas. Tama po ba? Kailangan po natin i-push yung button doon and mag-step ahead para makasakay tayo at iakyat po tayo ng elevator. So sa ating pong pananampalataya, ang pananampalataya po, saan po ito nanggagaling? Sa pamamagitan po ng ating pakikinig, pagbabasa, pakikisalamuha, pakikipag sa Bible study po. At doon po lumalawak, dumarami yung ating kaalaman at nagkakaroon po tayo ng higit na marami at nagtitiwala at nananampalataya sa tayo sa Panginoon dahil doon sa nalalaman natin. Hindi po, kailangan po ang bawat isa sa atin ay mag step ahead. Wag po tayong manatili sa kita tayo natin na ganito kung dahil walang mangyayari po sa atin. So makikita po natin doon ang Panginoon sa from verse 43 to 48, nung hawakan po ito pong babaeng ito ay dinudugo po siya ng 12 taon na walang nakapagpagaling sa kanya. Tama po ba? But nag-move ahead siya. Ibig ko sabihin, nag-step ahead siya. Hinawakan po niya yung laylayan ng damit ng Panginoon. So ano po nangyari sa kanya? Ano po siya instant? Nawala po yung dugo niya. At the same time, nung mahawakan niya, nawala. Ito po ay sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Kaya kung bakit nangyari yun. Pagmasdan po natin, nung mahawakan po niya ang laylayan ng damit ng Panginoon, anong naramdaman ng Panginoon? Nagtanong siya, sino yung humawak sa kanya? Anong naramdaman niya? May lumabas na power sa Panginoon. Sa pamamagitan po ng ating pananampalataya, pwede po natin makuha sa Panginoon yun. Kaya po, hindi po natin pwedeng makuha yon kung hindi po tayo mag-i-step ahead. Kung mananatili tayong nakaupo, walang mangyayari. Napakaganda po ng mensahe ng Panginoon na ginamit si Kuya Marvin. Kaya, huwag po tayong mananatili sa ating mga upuan. Kung mayroong mga Bible study, may mga gawain, kailangan involve po natin ang sarili natin para lalong dumami at lalo tayong lalo nating makilala ang Panginoon. Tayo po tumayo. Tayo po manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po Panginoon sa mensahe na kinakalog niyo sa amin sa araw na ito, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, sa naging vessel, Panginoon. Ang dalangin po namin ay patuloy mong gamitin ang aming kapatid na si Kuya Marvin at maging ang kanyang mga mahal sa buhay, Panginoon. Idinadalangin po namin ang proteksyon na galing sa inyo, Panginoon. At gayon din po sa aming mga kapatid na narito at mga nakikinig nito, Panginoon, at nanonood, ang dalangin ko po, Panginoon, ay patuloy mag-move on, step ahead, Panginoon. Hindi kami manatili kung nasaan kami ngayon, kundi hanapin ang inyong kaharian, Panginoon, at patuloy na makihalubilo sa mga kapatid upang malaman po, Panginoon, namin ang katotohanan na galing sa inyo. Maraming salamat po, Panginoon. Pagpalain po niyo ang aking mga kapatid na rito. Kaya po, Panginoon, ang lahat ng pasalamat papuri ay tanging sa inyo lamang, Disney Pay. Amen.